back to our YouTube channel. So, ngayong araw, pupunta tayo sa sapa para manghuli ng isda. It's 1:30 in the afternoon and now we're traveling to somewhere. I just love this view. Okay, this way. Tabi-tabi po. Last ko napunta dito is high school, I think. There you go. So, dito yung place kung saan kami mangungulo ng isda. Okay. Ito mga kasama ko. Ato na ato. Taon niyo po. Tama po. Ayan. Task Force manghuli ng isda. So that's it. That is already Sarangani area over there. So it's boundary between Jensen and Sarangani. So nakalap na sila ng pwesto. Susunod lang tayo.
moments later. Andito kami ngayon sa Hidden Paradise. Hindi po ito amin. Wow!